Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mando. Walang eksaktong taon. Mas bate. Bago natin simulan ang kwento, gusto ko lang linawin na hindi ito ang pangalan ko. Kailangan kong itago ang aking pagkakakilanlan dahil na rin sa mga masasamang gawain na aking kinasangkutan. Mula 15 anyos ako pinuno, pagmimina na ang naging sentro ng buhay ko. Pero nang dumating ang kumpanya, nabago ito. Kinubkob nila ang mga lupa na madalas naming pagkunan ng ginto, kaya wala kaming magagawa kundi humanap ng panibagong mapagkukunan. Ang kaso lang hindi ito naging madali dahil pili lamang ang mga bahaging ng lupa sa aming lugar ang may mga ginto. Sinikap naming gumawa ng panibagong mapagkakakitaan, pero dala ng kahirapan hindi kami nagtagumpay. At sa bandang huli, nakipagsapalaran kami sa kumpanyang minsan naming naging liwanag at pag-asa. Hindi namin inaasahan na ang mga mapang-akit nitong pangako ay mauuwi sa sakripisyo at matinding kalbaryo. Kalaunan, naging mga magnanakaw kami sa aming sariling lupain. Para mabuhay, gabi-gabi naming pinapasok ang kanilang operasyon upang magnakaw ng mga batong walang kasiguraduhan. Hindi kami natitinag ng dilim dahil di hamak na mas malakas ang tawag ng pangangailangan. Kung susumahin, 9 na taon ko na itong ginagawa bago ako na aksidente. Batikan na kumbaga, pero aminado na marami pa rin akong hindi nalalaman pagdating sa pangangalap ng mga ginto mula sa mga lupang ibinababa ng mga dambuhalang sasakyan. Gayunpaman kahit papaano nakakatsamba pa rin naman ako. Hindi man araw-araw pero mas mainam na ito. Lahat ng biyaya ipinagpapasalamat ko na lang sa Ama. Siya nga pala, 8 ang bilang ng aming grupo. Hinahati ito sa 2. 4 na tagabantay sa mga paparating na gwardya at 4 na taong papasok sa loob ng mina. Simple lang kung pakikinggan, pero napakahirap magnakaw ng mga batong naglalaman ng pera. Bago kasi namin ito marating, may mga ilog pa kaming daraanan. At mula sa paanan ng bundok na ginawa nila, aakyat kami hanggang sa makarating ng tuktok kung saan naroon ang operasyon. At pagdating namin doon, bubungad sa amin ang napakalawak na patag. May matatarik na parte na kung saan kapag nahulog ka, hindi ka na aabutan ng liwanag ng araw. Marami ang namatay at nawala, pero hindi ito ininda ng mga katulad ko. Mahirap ang buhay ng isang minero, ngunit kailangan namin itong gawin, alang-alang sa pamilyang umaasa sa amin. At para magawa ito ng walang kaanong pag-aalala, kailangan naming humiram ng lakas mula sa kalikasan. At ito ay sa pamamagitan ng pagtaglay ng mutya at agimat. Matagal na akong panatiko ng lihim na karunungan pinuno, at ang kabataan ko, kinugol ko sa pananaliksik dito. Marami akong ginawang sakripisyo bago ko makuha ang mutya na minsan kong tinaglay. Hindi ko sasabihin ang pangalan nito, pero ibabahagi ko sa inyo ang iilan sa mga abilidad nito. Nakatuon ang lakas nito sa bilis, walang hanggang lakas, at kakayahang magkubli sa mga bagay na aking mahawakan. Ito ang ginagamit ko kapag nalalagay ako sa delikadong sitwasyon. Maraming beses na akong muntik mahuli ng gwardya, pero naiisahan ko sila hanggang sa unti-unti ko nang nalaman ang bawat kakayahan ng aking mutya. Marahil nagtataka kayo kung bakit hindi ako nito iniiwan noon. Simple lang ang rason. Yon ay dahil sa wala naman akong ginagawang masama sa aking kapwa. Sa batas ng tao, mga magnanakaw kami, nanggugulo ng lupa at salot sa kumpanya. Pero sa batas ng antingero at batas ng Panginoon, wala kaming ginagawang masama. Hindi kami mga magnanakaw, lalo na kung lupa ng aming mga ninuno ang pinag-uusapan. Legal ang kanilang operasyon, pero kung titingnan, sila ang mga magnanakaw. Mga magnanakaw na pinaburan mismo ng gobyerno.
Kaya ganun na lamang ang galit namin sa kanila. Tutol kami sa pagkasira ng kalikasan at mas lalong tutol kami dahil sila ang pinagmumula ng malaking korupsyon sa bayan. Pero anong magagawa namin? Mga simpleng tao lang kami na walang ibang hinahangad kundi ang mabuhay at makaraos sa araw-araw. Ni minsan, hindi ko inisip na may makakalaban kaming mga individual maliban sa kanila. Subalit ang ganun kong akala ay mali pala. Nagsimula ang mga kakaibang pangyayari sa aming grupo pagkatapos ng pangangalap namin noong panahon ng Biyernes Santo. Sa panahong ito pinuno, maunlad na ang teknolohiya at karamihan sa mga tao hindi naniniwala sa mga lihim na karunungan. Yung iba nga tumatawa pa, pero para sa mga nakakaalam, isa itong malaking kamangmangan. Isang gabi, nagkita-kita kami sa aking tahanan at kaya rito kami nagkatipon dahil sa ito ang pinakamalapit sa bundok na aming inaakyat. Mahaba pa ang gabi, kaya makakapagplano pa kami para sa aming operasyon. May kakuntsaba kaming gwardya sa loob. Ito ang nagbibigay impormasyon kung nasaan na ang mga tambak na merong ginto. Ilang araw din kaming naghintay bago kami dito bigyan ng senyas ukol sa paparating na karga bandang 2:00 ng madaling araw. Ayon sa gwardya ng aming kausap, marami itong lamang batong may ginto. Bantay sarado ito, kaya hindi ito basta-bastang mapapasok ng kahit na sino. At kaya yun ibababa sa lugar na pinupuntahan nila ay dahil sa uunahin muna ang mga lupang di hamak na mas kalidad kumpara rito. Para kasi sa kumpanya, hindi pa aabot sa kota nila yung mga gintong laman doon. Kaya ang prioridad talaga, yung umaabot ng kilo-kilo. Pero para sa aming grupo, napakalaking tulong na nito kung sakali mang makakuha kami roon. Kaya naman habang maaga pa, maigi na naming pinag-usapan ng plano. Ang 3 kong kasamang pumapasok, sila ang magpapahabol sa mga gwardya habang ako naman ang pipili ng mga bato paglapit ko sa itatambak na lupa. Klarong-klaro ang plano namin pinuno. Ang kaso lang, binalaan ako ng aking mga kasama ukol sa kapwa naming minero na nakatunog din ng tungkol dito. Mando, sigurado ako na marami kayo ngayon. Mag-ingat ka. Kamakailan lang, may nabalitaan akong minerong nagnanakaw ng ginto sa kapwa nila minero. At yung mga ninanakawan, hindi na nakakababa ng bundok. 2 araw pagkatapos itong mawala, natatagpuan ang katawan ng mga ito na paanod-anod na sa ilog. Walang matibay na ebidensya kung bakit sila namatay, pero marami ang naniniwalang pinatay ang mga ito ng mga kapwa nila minero. Imposible na ang kumpanyang may gawa nito dahil hindi naman yun papayag na masira sila sa tao. Ganun ba? Huwag kang mag-alala, Tiyo. Magdodoble ingat ako. Matapos ang aming pag-uusap, ipinagpatuloy na namin ang plano. Mahalaga na mapag-usapan namin ito ng klaro para malaman ko kung saan ang mga lugar na pwede kong babaan, pwede kong salubungin, at pwede kong matakasan kung sakali man. Kahit wala kaming pinag-aralan, alam namin kung papaano bumuo ng plano para sa aming kaligtasan. Nagtagal ng humigit 2 oras ang pag-uusap bago kami nagpahinga. Pagpatak ng 1:00, agad na kaming nagsipaghanda. May mga nakikita na rin kaming mga minero noong bumababa, kaya dali-dali na kaming sumabay sa kanila. At sa pagtawid namin ng ilog, dito na kami nagkahiwalay. Yung 4 naming kasama, pumunta sa kabilang parte ng bundok. Habang kaming 4 naman, umakyat na. Pagdating naman sa tuktok, kaagad na bumungad sa amin ang mga dambuhalang sasakyan. Nagkalat din sa paligid ang mga gwardya, gayon din ang mga ilaw na ginagamit nila para matunugan ang aming paglapit sa operasyon. Nang makita namin ito, agad kaming kumalat. Ang 3 kong kasama pumunta sa salungat na direksyon na aking ginagapang. Layunin nila na maagaw ang atensyon ng mga gwardya at sundalo
para makapasok ako. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito ko na rin nakita ang iba pang mga minero na kakaakyat pa lang. Dali-dali ring kumalat ang mga ito hanggang sa matunugan na kami. Dahil sa pangyayari, kung kaya't kaagad naman akong lumapit sa parte kung saan patungo ang dambuhalang sasakyan na naglalaman ng lupang aming hinihintay. Ang problema, masyado pa tong malayo. Marami rin akong nakikitang gwardya, kaya kung tutuloy ako, posibleng makita rin ako ng mga ito. Bukod sa wala akong pagtataguan, literal na isang malaking patag ang tatahakin ko kung gusto kong makalapit. Mag-iilang minuto ko rin yung pinag-isipan hanggang sa may biglang tumakbo sa tabi ko. Patungo ito sa sasakyang minamanmanan ko na para bang natunugan din ito ang ulat sa amin ng gwardya. Kaya naman nang makita ko ito, hindi na ako nagdalawang isip. Dali-dali akong sumunod hanggang sa matutukan na kami ng liwanag mula sa mga lente na hawak ng mga nagbabantay. Kagad din kami nitong sinigawan na bumalik habang pilit nitong pinipigilan ang iba pang mga minerong nang hihimasok. Napakagulo noon sa lugar na yon, kaya kahit may takot kami, hindi kami nagpapigil sa kanila. Kapag kasi nagdalawang isip, posibleng hindi kami makakuha. Ilang minuto lang ang meron kami bago dumating ang mga kasama nito. Maya-maya pa, kagad naman akong sumunod sa kapwa ko minero. Paglapit namin sa sasakyan ng bahagya, nakita namin ang pagbaba nito ng mga batong may lamang ginto. Di pa man yun tapos, kanya-kanya na kaming namili, hindi alintana ang malalaking bato na bumabagsak sa aming tabi. Bahala na kung tamaan. Ang importante makakuha ng bato para meron kaming may uwi. Ang kaso lang, di pa man ako nakakapili, bigla kong narinig ang sigaw ng kapwa ko minero. Ilang metro lang ang layo sa akin ito, kaya kaagad ako roong napatingin. Pagsilay ko rito, laking gulat ko nang makita ko itong nakatayo, habang yung ulo nito ay halos mapisak na sa bato. Yun bang parang may kung anong puwersa na bigla na lamang tumulak dito. Maya-maya pa, may mga nakita akong nilalang na may itim na balat. Kagad itong gumapang sa tambak ng lupa, habang yung ilan sa kanila, pilit na dinadarag papalayo yung minero na pinaslang nila. Pagsilay ko rito, hindi na ako pumili. Yung mga hawak kong bato, kagad kong isinilid sa dala kong sako, sabay dali-dali akong umalis sa kinaroroonan nito. Kinamit ko na rin ang pangkubli ng aking mutya para makaalis ako nang hindi nila ako natutunugan. Ang kaso lang, paghakbang na paghakbang ko, bigla ko nitong tinitigan. At walang ano-ano, umatungal ito ng napakalakas at dahil sa atungal na yon, kung kaya't bahagyang napatahimik ang buong paligid. Nang marinig ko ito, kagad naman akong tumakbo hanggang sa bigla na ako nitong sinugod. Isipin ninyo, sa likuran ko naroon ang mga nilalang, tapos sa likuran ng mga ito, naroon din ang mga gwardyang humahabol sa akin. Hindi ko mawari kung nakikita ba nila ang mga ito dahil sigurado ko na hindi yun susunod kung nakikita nila ang mga nilalang na nakikita ko. Mabuti na lang talaga, kabisado ko ang lugar na yon. Kaya kaagad akong nakarating sa lugar na pinag-usapan namin ng mga kasama ko. At nang makapasok na ako roon, dali-dali akong nagpadausdos hanggang sa hindi ko na makita ang mga nilalang. Pagdating ko malapit sa paanan, kagad na sumalubong sa akin ang isa sa mga pinsan ko. Dali-dali ako nitong ginabayan hanggang sa makasakay na kaming dalawa sa balsa na kanina pa nitong binabantayan. At habang binabagtas namin ang ilog, napansin ako nito na panayang pagsipat sa paligid. Ilang beses na rin ako nitong sinubukang kausapin pero para bang hindi ako nito naririnig. Hoy Mando, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit parang wala ka yata sa sarili mo? Nang marinig ko ang iritable nitong tanong, kagad naman akong sumagot. Ayaw na ayaw ko kasing may nagtatanong sa akin na parang galit. Pagkatitigan namin, sinagot ko ito ng, wala naman,
may iniisip lang. Pagkatapos, hindi na ako umimik. Nang mapansin naman itong medyo galit ako sa sinabi niya, hindi na rin ako nito kinulit. Hanggat maaari, inilihim ko rito ang lahat ng mga nakita ko dahil ang pinsan kong yun pinuno, hindi ang tipo ng tao na dapat mong pagtaguan ng mga sikreto. Kahit kasi lalaki ito, mas tsismoso pa ito sa mga kapitbahay namin. Pag-uwi namin bandang 4:00, nakita ko ang mga kasama kong kanina pang naghihintay. Paglapag ko ng sako, kagad nila itong binuksan at tiningnan. Ang kaso lang, nang mailawan ito ng lente, wala itong nakitang bato na may lamang ginto. Dahil dito, kaya kaagad na nagduda sa amin ang aming mga kasama. Hindi nila matanggap ang kanilang mga nakita, kaya pinag-isipan nila kami na may ginawang hindi kaaya-aya. Ilang beses kami nitong pinaamin kung nasaan ang mga nakuha ko hanggang sa magpang-abot na kami. Sinubukan kong magpaliwanag pero lahat ng sinabi ko sa kanila, literal na hindi nila pinakinggan. Maya-maya pa, dito na kami nagpang-abot. Hindi naman kami nagkasakitan ng husto. Gawa ng nung nagkakagulo na kami, dumating ang mga kaibigan namin. At kahit yung ama kong may edad na, napilitan na ring umawat. Kalaunan, nang maidistansya na kami sa bawat isa, dito na naghayag ng saloobin yung mga tsuhin kong inakala na tinraidor ko sila. Hindi na sana aabot sa ganoong punto ang pangyayari, pero yung pinsan ko pinuno, kinagalitan talaga nila ng husto. Habang nag-uusap-usap kasi, pangisi-ngisi na parabang nakakainsulto. Kaya ang naging resulta, tuluyan ng nabuwag ang aming grupo. Yung mga tsuhin ko, sumama na sa mga kakilala nila, habang ako naman, naiwang mag-isa. Hindi ko na rin pinagkainteresan ang aking nakuha, kaya matyaga ko itong dinurog hanggang sa makakuha ko ng 2 gramo mahigit. Malaki na yon kung tutuusin, kaya naman kahit papaano natuwa na rin ako. At ang gintong yon, ang ginamit ko sa aming mga gastusin sa loob ng 2 linggo. Noong nagkawatak-watak kasi kami, parang minalas din ako. Marami akong pag-aalinlangan tuwing umaakit ako sa mina, kaya madalas wala akong naiuuwi. Kabilang sa mga inaalala ko, yung mga nilalang na nakita ko. Bagaman matagal na itong nangyari, palagi ko pa rin yung naaalala. Tila bang ang pangyayaring yon ay naging bangungot ko na. Hanggang sa hindi nagtagal, unti-unti na akong kinakain ng sistema. Naisip ko na kailangan ko itong mailabas, kaya naman nagdesisyon ako na ibahagi ito sa tatay ko. Sa dinami-rami kasi ng taong kakilala ko, alam kong hindi ako ipagkakanulo ng sarili kong ama. Kaya kahit maraming ginagawa, nilaanan ko ng oras ang pagbisita sa bahay nila. Isang hapon pagdating ko roon, nakita ko itong kumakayod ng saging at nyog para gawing patuka sa mga manok. Kagad naman ako nitong nakita, gawa ng nakaharap din yon sa entrada ng bahay nila. Pagpang-abot ng aming tingin, nakita ko itong nakangiti habang tinatawag ang aking pangalan. Siyempre bilang anak, labis-labis na tuwa ang aking naramdaman. Kahit kasi nakabukod at may pamilya na ako, para pa ring bata ang turing nito sa akin. Paglapit ko sa tatay ko, dali-dali naman itong tumayo. Kagad ako nitong inakbayan habang nagsasalita. Hindi pangkaraniwan na bumibisita ka sa bahay nang hindi kasama ang asawa mo. Alam kong may kailangan ka, anak. Ano yon? Sabihin mo sa akin. Nang marinig ko ang sinabi nito, hindi ako kagad nakasagot. Ang ginawa ko, tahimik ko siyang tinitigan hanggang sa pumasok kami sa loob ng bahay. At nang makaupo na kaming dalawa, di ako nagdalawang isip na simula ng kwento na ako mismo ang dumanas. Emosyonal ko itong inilahad sa aking ama hanggang sa mapukaw na rin ito ang atensyon ng aking ina na kasalukuyan noong nagluluto ng pagkain.
Paglapit nito, tahimik lang itong nakinig. Nang malaman nito ang lahat ng bagay na aking pinoproblema, hindi na rin nila maiwasang magbigay ng kanya-kanya nilang opinyon. Kahit kasi simple ang mga magulang ko pinuno, meron din itong kaalaman pagdating sa lihim na aral. Marami rin itong alam na mga nilalang ng kaliwa, gawa ng simulat sa pool. Ito ang nagbigay sa amin ng kalbaryo noong mga panahong bata pa ako. Di man kasi sa pananakot pero ang lugar namin dito pinamumugaran talaga ng mga nilalang na hindi basta-bastang nasisilayan. Kaya ang mga nakatira rito, natuto na ring pakibagayan ang mga ito para mabuhay ng maayos at payapa sa araw-araw. Oo, may mga namamatay dahil sa kagagawa ng mga aswang, pero hindi ito madalas. Madalang lang itong mangyari at kung susumahin sa isang taon, malakas na ang 2 biktima. Paano ba naman kasi? Marami roong nakatirang mga albularyo. Sa pagpapatuloy ng aming pag-uusap, katakatakot na babala ang binitawan ng aking ama. Mando, huwag ka nang pupunta sa minahan. Magbagong buhay ka at hanggat may pagkakataon pa umiwas ka na. Alam mo ba kung ano ang nilalang na nakita mo noong gabi? Yon ang mga aswang na kinukwento sa iyo noon ng lolo mo. Hindi sila katulad ng mga naririnig mo. Dahil ang mga nilalang na yon, madalas nakatuon ang atensyon sa paghahanap ng mutya. Marahil kaya sila nagawi sa minahan dahil may naamoy sila roong kapangyarihan. Pwedeng mutya ng ginto, mutya ng bato, o hindi naman kaya'y mutya ng kuweba. Alam mo, Mando, hindi magandang senyales ang pagpapakita at pag-atake nila dahil posibleng magdulot ito ng malaking kaguluhan. At kung sinong mga tao roong pupunta na walang kaalam-alam, paniguradong mabibiktima nila. At kahit ikaw, hindi rin imposible. Mga nagtatangan din ng mutya ang mga nilalang na yon, kaya kapag pinagkaisahan ka nila, wala kang magagawa. Nang marinig ko ito, agad kong naisalarawan ang ibig sabihin sa akin ng tatay ko. Pagkaraan pa ng ilang minuto naming pag-uusap, dito ko nalaman kung sa anong uri sila nabibilang at kung ano pa ang iba nilang mga kakayahan. Nalaman ko rin na kapamilya ng asbo ang mga ito, kaya hindi ito basta-bastang mapapatay ng mga ordinaryong pangontra laban sa mga tipikal na aswang. Bawat isa rin sa kanila ay di hamak na mas malakas sa mga gabunan, kaya malimit itong pangilagan ng mga antingero at manggagamot. Matapos ko naman itong marinig, hindi ko maiwasang mag-isip kung papaano bubuhayin ang aking pamilya sa ibang paraan ng paghahanap buhay. Napakahirap nung gawin para sa akin, lalo't ang pagmimina lang talaga ang tanging trabaho na alam ko at magaling ako. Dumaan ang mga araw, hindi na muna ako umalis ng bahay. Itinuon ko ang aking oras sa pangunguha ng mga bungang kahoy at pag-aalaga ng mga kalabaw na aking naipundar. Isang gabi, habang tahimik akong nagpapahinga, naririnig ko ang pagdaan sa bahay ko ng mga tiyuhin ko. Magkakasama pa rin ang mga ito, kaya kapag naririnig ko yon, parang kinukurot ng aking konsensya ang puso ko. Gusto kong sumama sa kanila, pero hindi ko alam kung papaano. Alam kong galit pa ang mga ito, kaya hindi na rin ako nagpumilit pa. Akala ko kaya kong maghanap ng panibagong pagkakakitaan, pero hindi pala. Kalaunan, nang maubos na ang aming ipon at makaramdam ako ng kagipitan, muli akong napatanaw sa bundok, bit-bit ang mga katagang. Bumalik kaya ako? Kaya ko naman kahit wala akong kasama eh. Alam kong pasikot-sikot, kaya hindi malabong makakuha ako kahit maliit na peraso. Mas mainam na rin to, para wala akong kahati at sakit sa ulo. 2 gabi ko tong pinag-isipan, hanggang sa lumakas na ng lumakas ang tawag ng pangangailangan. Kaya sa kabila ng mga babala, tila bang naging bingi na ang aking isipan. Sa puntong yon,
Isang bagay na lang ang gusto kong mangyari sa buhay ko, at yon ay mag-uwi bit-bit ang limpak-limpak na salapi. Kaya pagtungtong ng ikatlong gabi, umalis ako sa bahay bandang 7:00. Wala akong kasama at wala rin ako nakausap na gwardya. Literal na ang pagpunta ko roon ay dulot lamang ng pangangailangan at swerteng tumatak na sa aking isipan. Sumapit ang gabi, marami ng minerong umuusad papaakyat. Nabalitaan ko na mahigpit na sa itaas, pero hindi ako natinag. Wala akong pakialam kung maraming sundalo at gwardyang nagbabantay. Basta ang gusto ko, may dala kong batong may lamang ginto pag uwi ko. Nang makaakyat na ako, dito ko nakita ang mga bantay na nagkalat sa paligid. At kagaya ng mga ordinaryong araw, walang sawa rin sa pagdating at pag-alis ang mga sasakyang nagdadala ng mga lupa at batong may lamang ginto. Pagsilay ko rito, muling nanumbalik ang pag-asa sa katawan ko. Walang sabi-sabi, nang masipat ko ang kapwa kong minero na kumilos na, kaagad kong tinahak ang daan taliwas sa tinahak nila. Mag-isa lang ako roong dumaan dahil hindi yun madalas tahakin ng mga minero. Bukod sa delikado, maraming bangin doon. Matatalas din ang mga bato, kaya mahirap umusad. Pero dahil sa karga ko, hindi ako nito nahadlangan. Yung mga batong nakakasugat, halos lundagan ko pa para lamang makausad ng mas mabilis. At pagkaraan lamang ng ilang minuto, malapit na ako sa kumpol ng lupa at batong kakatambak pa lang. Madilim sa parte kung saan ako naroon, kaya dahan-dahan ako ritong nakagapang. Paglapit ko, bigla kong napatingin sa may gawing kanan dahil sa mga sigawan na aking naririnig. At pagsilay ko ron, nanlaki ang aking mga mata nang makita kong inaatake ng mga nilalang na nagbabalat kayo bilang mga gwardya ang mga kasabayan kong minero. Sa sandali na maabutan nila ito, walang habas nila itong nilalapa hanggang sa mamatay ang mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali akong namili ng bato. Nakakita naman ako pero hindi yun gaano kalakihan. At para maging sulit, sinabayan ko ito ng mga batong di ko na uusisa. Pagkatapos nun, dali-dali na akong sumibat. Ang kaso lang, pagdaan ko sa tambak ng matutulis na bato, bigla akong nakakita ng nilalang na nakatayo sa itaas nito. Kanina pa yung nakatitig, kaya bago pa man ako nito makita, nagpang-abot na kaming dalawa. Pagsunggab nito sa aking pinuno, kaagad kaming nagpagulong-gulong sa batuhan. At habang nangyayari ito, sinusubukan ako nitong undayan ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Siyempre, nagtamo ko nun ng maraming galos dahil sa kakapigil ko rito. Pagdistansya ko sa nilalang, nakaramdam ako ng kilabot gawa ng yung kamay nito unti-unting nagbabago. May mga napansin din ako dung nagbabagang bato. Animoy kabilang ito sa kanyang abilidad. Matapos nun, muli na naman ako nitong sinugod. Pero sa puntong yon, mas naging mabigat at mas naging malakas ang bawat pag-atake nito. Lahat ng kanyang ipinupukol sa akin ay iniilagan ko dahil alam ko na may mangyayaring hindi maganda kung sakaling tamaan ako nito. Umabot ng 10 minuto ang paglalaban namin hanggang sa kasamaang palad na undayan ako nito ng saksak sa may bandang balikat. Pagbaon ng kuko nito, ramdam ko ang unti-unti nitong pag-init kasabay ng pagkapaso ng aking laman. Maya-maya pa, laking gulat ko na lamang nang marinig ko itong magdasal hanggang sa unti-unti. Nararamdaman ko na ang paghigop nito sa aking mutya na nakabaon sa katawan. Sinubukan ko itong pigilan sa pamamagitan ng pagpupumiglas pero hindi ko ito nagawa hanggang sa nakuha na nga nito ang aking tangan. Nang pumasok na ito sa kuko ng nilalang, kaagad akong nakaramdam ng panghihina. Ito na rin ang naging hudyat para kusa ako nitong bitawan. Matapos nun, bumagsak ako dulot ng pagkawala ng lakas ko.
Sinubukan ko noong tumayo pero masyado nang lupaypay ang mga binti ko. Maya-maya pa, dito na ako dinarag ng nilalang papalapit sa bangin. Bago rin ako nito binitawan, sinaksak pa ako nito sa may bandang tagiliran na siya namang naging mitya ng buhay ko. Umaga na akong natagpuan malapit sa ilog Pinuno, kung saan nag-aagaw buhay na ako noon. Akala ko nga mamamatay na ako Pero milagrosong nadala pa ako ng mga taong nagmamalasakit sa pinakamalapit na pagamutan. Mula roon, binyahe nila ako patungong Bicol para magpagaling. Kalahating taon ako roong nanatili dahil na rin sa tindi ng aking pinsala. Ayon sa mga espesyalista, naputol ang mga ugat at litid ko sa balikat kaya hindi na ito magagamit pa. Literal na habang buhay na akong magiging baldado. Mahirap itong tanggapin, kaya halos wakasan ko na noon ang buhay ko. Ang naisip ko kasi, wala na akong may haharap na mukha sa aking mga magulang, lalong-lalo na sa aking mga anak. Akala ko noon habang buhay na itong parusa, pero hindi pala. Dahil pag uwi ko sa amin, napatawad na ako ng mga kadugo kong minsang nagalit sa akin. At kahit baldado, sinikap pa rin nilang isama ako. Huli ko na rin na nalaman na wala na ang mga nilalang sa lugar dahil pinagtulungan na ito ng mga antingero. Magpahanggang sa ngayon Pinuno, ganun pa rin naman ang trabaho ko. Pero hindi na yun kagaya ng dati. Sa halip na pumapasok sa minahan, nagsisilbi akong mga mata ng aking mga kasama. Pinagkakatiwalaan ko sila at kahit konti ang kinikita, natutuwa kong magpasalamat. Nakontento ako sa mga parte na ibinibigay nila dahil ang nangyari sa akin noon ay nagbigay ng malaking leksyon sa buhay ko, lalong-lalo na yung naranasan ko, ang bagsik ng mga aswang sa minahan ng ginto. Pero ang pinakapinanghihinayangan ko sa lahat ay ang pagkawala ng sikretong mutya ng isang minero.